Tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. DCGB, Baretang Bareta. Nasala sa pindot ko, madali sana po, madali lang. Ta medyo nakwan na suminal to sa pindot, madali lang. Okay na. Good morning Pilipinas! Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Dahil pong personalan, kita po tagahapot lang. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kasimbagan ang katuyuhan, ang sarong isyu malinawan, asin ang sarong isyu masolusyonan. Ini po ang hapot, mga tugang sa DCGB. Ang mga helang kang atay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nintaba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing magmangatay, kay pan po nasabayan ng proteksyong Liver Aid Silimarine Capsule. Ang Liver Aid Silimarine Capsule para po salud asin proteksyong kang atay. Iyan po may silimarin na hali sa herb, natural kaya ligtas. Ang silimarin kang Liver Aid, saro pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Saral daw na pag-aabot ka o kaya saral daw na pag-inom kang Liver Aid, mas lalong matatabangan asin maproteheran po ang sa tuyang atay. Yan po mga tugang may silimarin na sarong antioxidant. Approve po yan kan Food and Drug Administration. Kaya po mga tugang para sa mga may hilig na mag-ataman kang atay o kaya kan sa tuyang katuoy, mag-Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga butika nationwide. May nagte-text sa Kuya Digdig kung ano po daas subiyahe kan tren sa Legazpi Tunaga asin anong oras po ang nainot na biya. Arog ka ini, ako kaya pirmi ako nagigimat ang atab ta 4:30 nin aga, nadadangog ko nagbubusi na po ang tren. Yon baga ko diyan sa barangay 8 na ka-star. Siguro mga 800 meters tabi kami hali sa Riles. So, basta less than, siguro mga 500 meters siya. Basta less than kilometer. Kaya pag 4:30 po, nag-aabot ang tren sa Legazpi. Hindi pong naghapot sa tuyo. Dahil ko lang masabi sa mo so exact na oras kung anong oras siya mahali. Basta ang pag alas 4:30 nin aga, nag-aagi po dyan sa Kwan, may naagi po dyan sa, sa may Washington Drive. O, pag-agi po dyan sa Washington Drive, pasiring po yan, mga tugang sa Terminal Kang Legazpi. Dyan sa PNR. Okay, dyan po tabi. Siguro, hindi ko aram sa pagbalik ka yan. Basta ang abot niya, 4:30. Between 4:30 and 5, digdi po sa Legazpi. Pasensya na po, today ko aram sa exact na oras, kan paghali niya giraray pagkaaga o kung anong oras man tabi siya, mga tugang dumanag baka ni may dagdag ding kwan madagdag ang kim mga ayun man ang may news ka sa bago adi. Thank you Jasmine. Or ano po ang latest diyan sa madagdag po kibiyahe ang PNR dahilan po sa Peña Francia Fiesta. Ang biyahe kan PNR sa Kamsur September 20, Sagod 21, para makomodar ang mga debutos tabi kan Our Lady of Peña Francia. Sigon kay PNR General Manager Giovanni Miranda, sinabi niya po na mabiyahe ang tren hali sa Naga, pasiring po sa Iriga. From Naga, pasiring sa Iriga, sa oras na alas 10 nin aga. Mabalik hali sa Iriga, pasiring sa Naga, alas 11:15 nin aga. O pagkahapon man tabi ang biyahe haling Naga pasiring sa Iriga alas 2 nin hapon.
Iriga to Naga, alas 3:15 nin hapon. Sabi pa ni General Manager Giovanni Miranda na magapadagos databi ang regular operations kan PNR sa ibang biyahe, siring kang Lucena, Calamba, Naga, Sipukot, Naga, pasiring po sa Legazpi City. So, ini po dahilan sa nasa Piña Francia Fiesta. May kinaraman po sa pinakadakulang Marian celebration sa rehiyon, kunain mga tugang rinibo pong mga devotos ang nagpapasiring sa Naga para magpartisipar dyan sa, ano nga na po yan? So, fluvial procession tabi from Naga Cathedral, minaduman sa may Danlugan area, minaagipuan sa Naga River, pasiring anduman sa hampangan kang Basilika, tayuli po ang imahen ni Mahal Naina. Tapos, so traslasyon ka, nangyari po kanuminaging simana. Kaya, sa mga devotos tabi kan Our Lady of Piña Francia, makakatipid man agad kung sa PNR magsakay, tagwa kitang biyahe kan PNR. Kaya po, yan na, round the clock tabi ang biyahe, effective September 20, sagkod 20, sa September 20, sagkod 21, tabi. At ngani na kumodaro ang kadakol na mga nagapasiring po dyan sa Fiesta kang Naga City. Okay? Maray man ini, nabareta tabi kan PNR para po sa Tuya Gabos. Ano yan? Grabe talaga dyan ang tao. Kaya ito kang nagko-cover kami ka na Piña Francia. Siguro mga 2 weeks kami dyan sa Naga. Nagko-cover kami ka na traslasyon, sa mga event mi dyan ka ito sa Naga. Buda po yan na ining gigibuhon na fluvial procession. Minaagyan naman sa building mi kang enot. Tabi kaya tabi na kwan activity ini kan PNR makakatabang na maray. Okay? O di sige, pakinote na lang po kay yan. Pero Sunaga Legazpi, di po masyadong na-mention kung igwa kidakol na idadagdag man na. Ako sa iling ko may idadagdag na biyahe yan. Ngani po na maakomodar mga tugang sa mga pasahero tabi sa Legazpi asin sa ibang parte kan Bicol region. Bata kung may auto kang magpasiring ka sa Naga, grabe ang biyahe ka yan. Kami po nagdudumangkan mga kwana, mga before fiesta o pakati patapos kan fiesta. Ihapot ko lang po kung may power interruption sa 3rd District sa aga September 12. Di po akong ideya. Pakicheck daw tabi, Ronald, wala pa sa mga tao sa newsroom. Igwa, pakicheck daw, forward mo daw tabi sa messenger ko. Sa aga tabi ang traslasyon. May traslasyon man iyo, tama. Salamat tabi sa texter sa aga tabi ang traslasyon. Magayon niya, nagko-cover kami ka ito, permi ka yan. Ha? Good morning, sabi ni Ma'am Tess Openya, ang traslasyon tabi sa aga September 12. Yan. From Basilica Minore, iiagan dyan sa Piña Francia Road, pasiring sa Magsaysay, binaagan sa sentro kang Naga, pasiring po sa Naga Metropolitan Cathedral. Yan po. Siguro mga 5 oras yan. Ano na oras? Tabi yan na traslasyon na yan. Grabe ang tao ka yan tabi sa syudad kang Naga. Okay? O di sige po. Salamat tabi, Ma'am Tess. Good morning tabi sa mga taga DNR. Sabi ni Jerbailon, grabe nga po ang uranon. Ang ngunya na Friday pa lang tama migo, sa aga daan traslasyon. Normal po na nag-uuran sa Naga pag fiesta. Normal po na nag-uuran sa Naga pag fiesta. An sabi kan mga gurang, kan mga panon, may nauran tapig papano ang salog. Piga pano ang salog tabi. Kaya nag-uuran po talaga dyan. Bako pero dahil may minabaha dyan, perang taon na kami nagbabalik-balik kayo dyan, tabi sa lugar para po magsabay dyan sa Piña Francia Fiesta. Okay? O di sige, enjoy na lang tabi. Ingat na lang sa mga magbabiyahe, counting lamig ng ulo tabi. Tangani po na dahil kita ki problema sa mga maabot na labuda. Pakusugon lang ang debosyon. Pakusugon lang tabi ang debosyon sa tuyang Birhen Maria. Alright. Uniso naghahapot tabi para sa brownout. Igam mananggad ang brownout tabi sa September 12, Friday, 6:30 a.m. to 6:30 p.m. Salbatana. Perang oras ini.
Alas 6:30 nin Aga hanggang alas 6:30 nin Banggi. Ang mga areas tabi na covered iyang Pulangi and Ligao substations. Magkakaigwada po ki preventive and corrective maintenance along Daraga Ligao 69 kV line in substation maintenance po ng Daraga and Ligao. Yan. Kastakod kay ni, igaman po kigibuho na aktibidad ang Aleco. Ang relocation kan distribution line and retrieval of poles near Pulangi substation, replacement of defective pin insulators, annual preventive maintenance Pulangi substations. Yan. September 12 po yan, sa aga po na Friday, 6:30 a.m. to 6:30 p.m. Ang nag-request po kang brownout bako Aleco. In fairness po sa Aleco, ang mapa-brownout po sa aga bako Aleco, ang mapa-brownout tabi NGCP, National Grid Corporation of the Philippines. Sinda tabi ang mapa brownout kayan. Susog iyan sa notice na ipinadara kang NGCP Salbay Electric Cooperative. O yan. O di, dyan po sa Ligao, Pulangi area, buda iba pang parte kan 3rd District tabi. Sa aga po yan, halawig po, 6:30 a.m. to 6 p.m. Yan. 6:30 p.m. Yan, kung matapos tulos. Tabi, salamat sa texter ta. Good morning, Tito Henry. Kunday mo lang iba. Wag mong ano nga pong sabi ni Digong? Ano sabi ni Digong? Wag mong subukan. Wag mong subukan tabi, sabi ni Digong. Imagine Ronald ante, Tito Henry, kunday mo lang kaiban ago mo kanahiling ta ika, kinurugos ko daw ika, maray mo kahamot, budak gwap. O di pong texter ta ha, wag mong subukan tabi. Please. Teka mag-ibo kaya. Taba kapag kugos mo, nakugos ta ka man, problema tang duwa yan. Ha? Okay. Okay po. Sarawayon ini na. Kung ano ang pagkasabi mo. Okay, yan ang mga advance information tango niya na pagkaaga. Hindi po mga tugang sa tuyang programa ang anhapot sa DCGB. Alright. Okay na tayo. Sige, ay ito. Hello? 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 Po. Pwede mag-iba-iba sa imo? Magpare-iba ka sa ko. Mapagkabalan kitang duwa. Pareho kitang duwa lalaki. Makuha mo lamang ako. Natusunta ka yan. Magpare-iba kitang duwa. Anong abutan ta ka na duwa? Nangarapan ako makupo. Sabagay, pwede man. Hindi na pangarap ko. Gamiton ta sa Montero mo. Mas magaling itong pick up? Tinted man sa Montero mo. Doon mariparo. Hindi, hilingon siya ko yan. Sa ikaw, pinatanggal ko sa tin. Nata. Siyempre, tananing transparent. Paano, makusog ang aircon mo. Aircon kang estrada baga, dual, di ba? Di ba ka? Maski open ang hampangan mo, bako mainita, dual ang aircon kaan, front and back, di ba? Parehas naman sa ko. Kaya lang, Ano kung kaya, pwede mo peg down. ang pick up kaya, single aircon baga, kaya dapat tinted palibot, so hindi direct kang penetrate. Diba? Dahil na magpanatarap. Kasi imbis na sekreto, maluwas na naman ka talaga. Okay, sige. Basta, pag nakakaulakaw ka, paki-chat mo na lang ako. Napunta ka? Okay, sige. Salamat Salbatan ang nawilin eh. Ay, hindi. Mga sarawayon ka mo. Padanguga daw tabi so... Di man po pwede padangog ang muda sa on the air, sa radyo. Malalagitan kita kang KBP. Bawal po yan. Sir Henry, lalaki po itong texter mo. Yan sana. Okay. 12, mga tugang bago po magabot ang alas 8 nin aga, dili po sa tuya na programa. Uni ang latest ngunyan. So, mga ayuda na dapat
gamiton para sa 2026. Tinakrasan mga tugang ki 50 billion pesos. Ngunyan baga po nagigibo ang Kongreso nin budget. Iyan na National Expenditure Program, asin po para duman sa paghahanda kan General Appropriations Act. Ang nagpo-propose ka yan actually sa mga department kan sa tuyang gobyerno, bibilog dyan po sa House of Representatives. Siguro nagkasurupog man sa iba, tinakrasan ki 50 billion pesos para po duman mga tugang sa ayuda. Dahil lang pigklaro kung ano pong ayuda sa mga generali. Dahil lang klinaro kung anong klaseng ayuda sa mga dapat na halion. Pero binawasan po nin 50 billion pesos. Wrong timing ang pagtakras. Dapat tinakrasan nindo ang kan uminaging taon. Dahil na sa pagtakras kayan, paghali, 7 billion beneficiaries ang mawawara sa lista. Ano ang masasabi nindo kaan? Maray daw yan o dahi? Hello? Hello, VP. Good morning. Good morning, Tabi. Ang masasabi ko lang, Tabi, dyan, maski bawasan nindan ayuda, kailang ninda paghaliwan ng social media. Batalyon ka man, adi. Diba? Remember Nepal? Oo, takon punduan mo ang social media. Dakulang karibukan kayo, adi. Sigurado yan. Okay lang natakrason sa budget, bako lang social media. Yes. Sa delikado, Delikadong may mahulog sa pwesto. nahihiling ko pati sa mga video baga. Nahihiling ko sa video nasa salog. Nasa salong. Nasa salog sa mga dating official kan Nepal na nag-resign na. Ayaw ta. Paano kaya, amigo? Binurokon kan mga protesters so official ninda na nagdurulag pasiring sa salong. Iyo, Tabi, tapos pigagara po. Durulag pasiring sa salong? Pigagara po, hinurubaan, tapos pigagara po. Nasubrahan naman kaya dadumang ki lavish style ang sa tuya ng ansan mga official duman. Ang tigreklamo ninda, ang nag-trigger da ka ito, primero is itong social media. Pigban ang social media. Pigban sa buong Tapos, Nepal. So mga Nepo babies at Nepo wives. Sa mga Gen Z? Oo, Gen Z. sa mga Nepo babies, pareho ba kan mga Nepo babies dito sa Pilipinas? Saro pa ito sa nag-trigger. Pero grabe naman. Ako, sa iling kumigaw, gari, sobra naman ito. Too much ito. Emotions na kasi. Nagisuloon mo ang parliament? Ang building Emotional, sinulo sa parliament, sa mga harong. So harong kang naistarang kan dating Premier Minister nag-resign. Sinulo, gadan sa agong? Pero Gari, too much naman ito, di. Kung grabe naman talaga siguro, may hangganan mambaga ang tao. Iyo, totoo. Ang pasensya kang tao, may hangganan. Iyo. Siguro masuruswerte lang kita, ang pasensya kang Pilipino, Iyo. medyo huro halaba pa. Ako nga ni Migo, ang pasensya ko rato, gisugpunan ko kay mga 10 kilometro. Oral daw yan. Pasensya mo, Tabi, yan sa mga gusto magkupo. Latusunta ka na. Lalaki na ito. Pero itong nahiling ko baga na tigagarampong sa salog, Opo. ang pangadyong ko, sana di mangyari di sa Albay. Kapag nangyari ito digdi, mas mamahalon ang graba. Garamadar na gang kita Migo sa Yawa River. Mamahalon ang graba. Okay, mama. Hindasayin mo. Bye-bye. Bye-bye, good morning. Good morning. Good morning, Onon. Naling mo na ayuda ang desisyon ninda, halion so 50 billion na ayuda. 2026 yan. Kaya 7 billion beneficiaries ang mawawara. Sa pagtakras kan, imagine, 50 billion pesos is equivalent to 7 billion beneficiaries para po sa ayuda. Malipakan, nagibo na lang kamo kay mga programa na pangmatagalan, di ba? Pangmatagalan para sa mga livelihood opportunities kan mga tao sa barangay. Hello?
Hello, good morning, BP. Good morning. Mm. Based dyan sa Pikitaramo, ang problema talaga dito sa Pilipinas, transparency. Opo. Alam ko natin nakataram ako. Iyan pagkasabi nila 50 billion na nasa din hindi ipaluwanag kung hain iyan tinanggal. Halid naman sa budget kan kwanda. Kaya sa inahin siya. Ayan sana. Diba? Garilugod na problema na ako sa imo. Ang point of view duman, ma-press release ka, tinanggalan mo ini. O aputon mo sa diri mo, tata tinanggal mo, saan mo tinanggal? Iyo manangga dadi. Iyo manangga. Paano in general, paano masabutan ang Pikitaram nindo, dayaw ka mo duman sa taas, kung di ka magpapaliwanag kitulol sa tao? Yes. Parehas baga mo yan, may corruption, harap pala nindo, may corruption, hain ang corruption. Nga kita gamos, kaya makakita, nag-i-receive kita, sumangaisip kita, nagdadalagan, pinjustify ta na korupsyon, which is data pa man, napupuprove. Iyo baga. Puro istorya. Yan, hearsay. Puro istorya. Di man ki. Indak. Anaraman ko sina polis na kukulungon yan. So, bagaro na ima, nakarluwas na nga Kaya niya. ang point of view naman, baby, kung bako kita transparent, paano masabutan kang tao? Iyo. Okay. Tapyas ka digit, tapyas ka guman. Okay, tinapyas mo. O, after ka tinapyas mo, sign mo tinapyas. Okay. Salamat, amigo. Mabuhay. DCGB, Baretang Bareta. Yan po ngunyan mga baretang pinag-iristoryahan, mga tugang sa House of Representatives, buda sa Kongreso, kang Pilipinas, sa Senado, ng pagbawas databikan budget para sa ayuda. Hello? Hello, amigo. Good morning. Bossing. Dagdagan ko sa gulo-gulo ka tao. Ano da? Araw gini. Pigbarawasan ba ganinda so araw sa ayuda and everything. Nagpapasali ba ang gobyerno da? Nadain ang bayadan pag nagpa-hospital ka sa government hospital. Zero baga. Zero baga. Ako kaya, dahil ko man na-experience yan. Paano man ako duman ka pamangkin ko. Nagbayad mangyari ako kang PF, kang doktor. Sabi baga, dahil ka nang babayadan, zero. Itong fundo para duman sa ito, bakwali ito duman sa sa mga ayuda kang mga congressman. Kanginot. Gayon. Yung amigo. Iisipon mo naramdaman ko kayo ito, sa pamangkin ko, para makamino siya, tamig biyadan siya, baka sa private siya garing nagpaano, para makano siya. Nagduman ako sa DSW, ang taramos ako kang DSWD. Ang pigtataw dalinda, 10,000 man sana. Maximum na pati. Pero ngaya kung may abstract ka ngaya, tapos may magarantor niya sa imo, congressman, baka ngaya iyan na 100,000 mo, mabayadan. Ayaw amigo. Kaya nagpila ako duman, nahiling ko. Igwang duman ako namin bida. Man ito Tios. Chinese man ito nataw sa iya so 150,000. Okay. Ayos. Kung dapat talaga, igwa kang assurance sa congressman. May referral. Pag inaralin ninda ito, wala talaga garumigo. Gabos na so yan ang mga wala ka nang mahilig. Iyo, adi. Okay. Sige man lang ito, amigo. Salamat sa reaction. Anhapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Mga matang layon pa minsan pag-isip-isipon ng mga pangyayari. Adi? Alright, sige daw, mga tugang aramontan, mga dagdag na report, hali dyan sa luwas. Ang boses kan utaw. Vox Populi. Vox Dei. Ang boses kan utaw. Joshua Bino, may dagdag na bareta. Joshua, good morning. Hello. Joshua? Hello. Yeah, good morning. Hello. Yes. Good morning, sabi dito. Good morning sa mga paratabay. Sa dagdag nga itong bareta, nasa 240 mga police personnel halidigdi sa regional headquarters
kan Philippine National Police o PNP Bicol sa Campo Sinyan-Ola ang formal na nagkagungan BP Henry nin send-off ceremony dahil sa Sinda na ipapadara bilang dagdag pwersa kan mga kapulisan kasi siring tadi BP Henry duman sa syudad kang Naga para sa mga aktibidades katakod kan na Peña Francia Festival ngunyan na taon. Kung kaya nasa sobra 3,000 tabi BP Henry na mga kapulisan na ipawagas duman sa Naga City. Kung kaya kumbaga hindi man sa parte ka na Campo Sininola, igwapa nin dinagdag na nasa sobra, nasa 240 police personnel na yoan matuwang para sa seguridad, pasorden asin kaligtasan kan mga debotos na mapartisipar tabi dito Henry sa Peña Francia Festival ngunyan na taon. Dahil ta susug sa schedule kan mga aktibidad tabi dito Henry sa agang September 12 mangyayari ang Peña Francia Translation Procession. Kundi ako nakasala tabi dito Henry. Totoo. Ini so paglipat kan imahe ni Nuestro Señor de Peña Francia ali sa Old Shrine kay ni ililipat pa sa sharing sa Naga Metropolitan Cathedral. Hali siya sa Basilica Minore. Pasiring sa Metropolitan Cathedral. Kaya basta baga igwanin Peña Francia Festival, halos minaabot sa milyon na pinagilauman na bilang kan mga deboto na nagpapasyar tabi dito Henry sa syudad kan Naga para makisumaro sa kapistahan kan patrona kan Bicolandia nas inang Peña Francia. Mantang sa September 20 tabi dito Henry iyo ang Peña Francia Fluvial Procession o kaya sa pagprosesyon na ini sa Salog na talagang ribo-ribo ang nag-aatendir na mga devotos at nagapasyar sa Sibad Canaga kung kaya kepuan pasiguruhon man bilang kan mga kapulisan panganin ng masiguro ang seguridad at kaligtasan kan lambang deboto na mapasyar duman sa naunambitan niya itong lugar. Ngunyan, sabi dito Henry, send-off ceremony lang ini digdi sa Campo Sininola para sa nagkapirapang dagdag na police personnel na matuwang duman sa syudad Canaga asin na alaot naman taon-taon magkaigwa ni na kumbaga opisyal na pagpiripon kan mga police personnel para sa formal na deployment sa BP Henry tangani ng maipawagassinda sa manlain-lain na mga estratehikong lugar duman sa syudad kang Naga. Ang apod ni BP Henry mostering. Ano? Formal mostering. Pirang police nga lang pakiulit. Pilang police personnel yan? So hali dito sa 200 headquarters reinforcement. 240. Dagdag lang ni BP Henry pero sa total na bilang kan police na i-deploy duman sa Naga City nasa daydaman pa BP Henry sa 3,000. Dakulo na no. Nagpantabi Joshua, nalatag sugari, de sinabi sa security, although ang security, takwan yan, confidential yan. Pero igwa time na pagtraslasyon, fluvial, piputol ang signal kan cellphone. Pero may nagbubutuan BP Henry. Pigkwa yan, plan business, nagkukubad baga kitang kang ito. Ang cellphone signal pagpuon hanggang matapos dayang signal diyan sa buong Naga area. Day man pig-announce for security. Yeah. Maski salaga pig-announce siyang gato. Sailing ko baka gibuhon girarayngon yan. Or baka duman ang formal announcement. Baka duman. Ako okay man ito for security reason man. Tabi. Kaya lang sa mga nagko-cover na kay mga internet connectivity, may problema sa coverage. Kaya ang pagkatapos kang fluvial o yan na traslasyon, so mga nagkaburulaga na nag-iribahan, kali magkatruparan? Warang kontak. Wala pang signal, tayo pang kontak, wala pang signal ang cellphone. Iyo totoo, kali mo makukagkariba mo kung nawara na kataning mo. Okay. Ang mga depende, pagkatapos lang ining send-off ceremony and formal na sindang ihahatod pasiring duman sa Naga City para sa formal mustering tagtaod na alauna kumbaga last assemble ninda bago ang formal na deployment para sa manlain-lain na mga strategic na lugar para dapat may presensya rin police para sa seguridad pasiorden asin kaligtasan depende kan pigilauman milyon na bilang ng mga debotos para sa Peña Francia Festival. Sisay ang nasa
na official na nasa send-off ceremony dyan? Si Regional Director. Si, Police Brigadier si General Babagay? Nestor Babagay, siya din po Henry ang nanginot sa send-off ceremony niya na pagkaaga. Okay, sige. So yan muna tayo dito, Henry. Dagdag niya tong istorya, maugmang kapistahan man kay Nuestra Señora, kay Inang Piña Francia. Yan dito yung dagdag na istorya. Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa baretang yan dyan sa Campo Simeonola. DCGB, Baretang Bareta. Alas 8:04 na, mga tugang. May na-receive kami ding invitasyon para sa presscon. Gusto kong makauron kay advance si Governor Noel Rosal kaini. Shara, so, sabi ko daw, so kopya ka invitation sa presscon tabi regarding sa, may na-print ka? Di kita magparasugo kani naltabata birthday. Dapat pala si Shara, dahil pinalaugin ni ano. Kung ini, dapat nag-privilege leave pala ining aki. Dapat kin mag-half-day lang ini. Pa-half-day tunta ini. Diyan todor, may maapon sayang mga alas 3, alas 4. Saan ka na ngaya? Andito pa, nagtatrabaho pa ngaya po ako. Anong oras ka mamaya? Ang kwan mo, ang lakad mo mamaya, anong oras? Next birthday. Kahirak man. Kung dahil naglag di Sarah, palang dahil pamahawan. Alat nga una ha. Gusto kong apudan si Gobernador. Taon yan presscon sa aga. May presscon sa aga. Ang presscon, mga tugang, ini pinag-organize kan Albay Renewable Energy Alliance. Sa tabi na multi-stakeholder alliance, kumpuesto kang Social Action Center, Diocese of Legazpi, yan pala sa DCGB Digdi. May DCGB Digdi Southern Luzon Technological College Foundation, Laudato Si Farm Cooperative, Aleco Member Consumer Owner, AMCO Alternative System for Community Development, Philippine Movement for Climate Justice, Mayon Integrated Development Alternatives in Services, MIDAS, asin po iba pang mga future members. Ang presscon gigibon sa aga, tapirmado ni Ma'am Tet Cristita Triunfante. Ano ang purpose ng presscon? Ang purpose niya to promote Albay Renewable Energy Alliance as a potent force that will contribute to the achievement of the provincial goal of Albay of 100% renewable energy by 2030. Ang probinsya kan Albay, mga tugang, nangingiturugan na sa 2030, kita 100% na renewable energy. Naramdaman nila sa pinirmahan na kasunduan, agreement ni Governor Grex Lagman, buda po kan Philippine Movement for Climate Justice. Iyo tabi ni 2030 ang pangaturugan na magkaigwa kita mga tugang kipigaapod na renewable energy. 100%. Kaya kaklaron tatad kung paano ini tabi. Ikadua, to register and clarify the alliance stand on the issue to no privatization of Aleco and yes to renewable energy. Si Kung Kaloy nagtaramtabi ka ini. Kung Kaloy, magpaliwanag katabi ka ini. Tango niyan, nagdadakulang grupo na kontra, may kinaraman sa paglaog kang Aleco, kan Meralco sa Aleco. Gusto ko nga puton kayo ni si Governor Noel Rosal, kung ano talaga ini mga dugang naso Aleco, atabi, ini, malaog na so Meralco.
Baluntang apudan ng gobernador, pagkatapos lang kayo ni mga tugang na nagkapirang mga patalastas. Alas 8:07 na sa sendong programang Anapot sa DCGB Radio. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Konsulta ka na. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Serbisyong totoo, produktong garantisado. Madaling kaulay at sindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad. Mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth.
Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, eto yung kailangan kong gamot. Kasya kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisa na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang Generika. If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan singbisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics. Dimples Romana po para sa Ginhawang Generika. If symptoms persist, consult your doctor. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGV Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. The Diocese of Legazpi brings you One Voice, Part 2. One Voice, Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Sinchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Osyo siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May GCash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Bata masira mo sa karongkaw tangbihon, madali sa nabuta. Matrabaho muna kita. Inapunan ko si Governor Rosal, clarify ta daw ini na nagluwas na bareta regarding mga tugang sa paglaog na kang Meralco sa Aleco. Okay. Governor, maray na agatabi. Good morning, Henry. Yes, Gob. Salamato na maray po. Kumusta po Clear kamo? ba ako, Henry? Yes, Gob. Clear ba? Yeah, clear po sa imong signal. Good morning. Yes, Gob. Salamat Henry, po.
Gusto ko muna bateo ng mga albayanos. Good morning. Yes, opo. Go, primero, paano kaya, may nagkapira ng grupo na naghiro para digdi sa, actually, ang iba digdi, gari kontra sa, pag nagluwas ng mga report na so, Meralco daan, nagaplano tabi sa Aleco. Ano man agad ang katotohanan sa likod kang istoryang ni tabi, Governor? Yes, Henry. Bako man na, mo, in fairness kay Kong Kaloy Loria. Alam mo ba, kakalaog niya pa sa as congressman sa tuyang segundo district. O siyempre, excited man siya na makapag-survey. Lalong-lalo na ining Aleco, inibagang problema ta. Pero, Henry, gusto ko lang na i-asigurar sa mga albayanos na ining interview ni Kong Kaloy, stand niya sa Aleco. No? Pero, araman sa nendo, Henry, kang inibagay binalikta sa mga albayanos kang 2022. Ako nagatubod na kaya ini kang mga albayanos, di ba? Ako sa na majority, almost all Bicolanos approve na ibalikta ini sa tuya from APEC. Aram mo, si Kong Kaloy, dahil nasa Congress siya, nag-effort man siya, nagpasar nga rin dahil sa Kibil na imbestigaran ng Aleco. Diba? Yes po. Siguro, aram mo, in one of the gathering, nag-propose ang Meralco. Diba? Ang Meralco, baga, is a private entity na nag-ooperate sa Metro Manila. And other big cities. No? Bako lang po sa o yan, tabi, yan, sa rong meeting, pinimbitaran kita together with the two congressmen, the two other congressmen, si Congressman Crisel Lagman, as in si Congressman Salceda, pinimbitaran kami. For respeto, Henry, nagatan kita, proposal ba na yan? As a matter of fact, so, pagka nalawag kang primero, medyo siyempre, sabi ko, dapat i-reduce nyo yan sa writing. Nagadangog baya ako, proposal. Alangan man, Henry, bilang operador nindo, ang paghanap kay Henry, kung paano ito masolusyonan ng Aleco, di ba? So, nagkaigo kay second meeting, pag-reduce na sa writing, na ang utang baga mo yan kang Aleco, Henry, more than 8 billion na ata. Yes. Around 9 billion. 9 billion na. So, urual daw, Henry, nagdagdag yan because of the interest. Diba? Now, so second meeting, sa mga plano na babayadan in 10 years. Which is, sabi ko nga talagang mukhang aggressive. Desidido Desidido. Meralco bagayang. Pero Henry, habang ko man napigit kontrata sa statement directly ni Congressman Kaloy, ang gusto niyo man sana para mapakaray. Pero Henry, I would like to assure the public na kung bibota, ang Aleco is owned by the albayanos. Bako po yan, desisyon, dahil makakadesisyon ang mga local official, including congressmen. Ang madesisyon po dyan, albayanos. Kaya dahil man siguro maraot na may mga proposal na tanggapon ang mga officialis nito. Pero at the end of the day, Henry, kita ang madesisyon. It will be an agma. Yes, diba? yes. Itataon mangyari sa tawo. Tatawa yan. Pero sa nguyan, Henry, may mga para baka sabihin ninda, yun ang pigidalagan talaga. Ako baga, Henry, kung dahil ako buminaba, kung dahil ako nakababa kang 2022, ang original plan ko is dapat matangan kang LGU Albay. Kasi this pertains to public welfare. Diba? Pwede ang Albay, kaya magpasubli. Pwede mag-utang. Diba? Ako nagatubod ako para di man ma-apektaran ng cash flow ta. Maybe 10 years, 15 years to pay. Yan ang sakuya man na alternatibo, Henry. Aloy ko na yan na ang Aleco, tabangan tata. Ako pagtubod ko, Henry, bako sa na management ang problema. Inducement of capital. Ang bankrupt baga, Henry, ang Aleco. Ining mga kausakan mga pag-brownout dahil nga dilapidated na ang mga
linyata. Mhm. Ang mga transformer ta, ang voltage drop, ararayuon. Sa Opo. presentation man ni Kang Meralco, ararayuon ang mga substation ta. Grabe ang voltage drop. Opo. Tama ito. Mhm. Kaya po talaga, mag-put up kita. May apat kita ngunyan na pigigibo, di ba? Mhm. Sabi, itong sa Salvasyon, sa Ligaw, na Ah. mga tabang ini na madagdagan. Ang problema ito ngayon, Henry, ang kulang mo yan kang Aleco, ang supply. Opo. Henry. Oo. Mhm. So, nagdaramit na kitagabos dahil ang kuryenteng itatao ang Aleco. Mhm. Mhm. As a matter of fact, nangyayari ang ngunyan sa Ligaw. Aha. Dito napapadalagan carefully ang bagutang hospital because of power inefficiency. No? Kulang. Ang kay Puente duman mga 1,000 kVA. Oo. Ang kaya lang sa ngunyan ito, mga 300, biro mo yan. Dako no. Kaya Oo, ano? mga hybrid kita duman, Henry. Mm, No? mm. Serious baga ini. Opo. Paano kung may mga gusto maglaog ng mga investor like mga malls? Ano mo, ang 69 kVA, 69,000. Opo. Di man yan pwede itaw sa tuyata. Magapurutok ang kwanta. Mm. Mga, kay Puan mag-reduce tan sa 220. Mm, Di ba? mm. Kaya yun yung yan ang issues. Kaya ako, Henry, Opo. para sa kuya, kakaulayong ko mga albayanos, as a Oo. matter of fact, I'm planning to discuss matay ako kaning meeting kang Aleco Board and Opo. NEA Oo. na i-propose tayo ni na mag-gibusin na ti rehabilitation plan. Ayun. Okay. Ipapresent ko yun sa Local Development Council. Then of course, representative of the people, yaw na duman. Opo. Diba? Sa mga CSOs, mga CSOs, di ba? Opo. Ini mga CSOs ta, yun yan ma-represent. So, ibitaran ta ang gabos. So, iligon ta kung anong better alternative. Ano, mautang kita. Oo. Oo. Ipagamit ta sa Aleco, then ang pagbayad for future consumption kang albay. Opo. No? So, ini Henry ang kwanta. De kita magduda mga albayano na iyo lang yun ang alternative. Dakol na alternatibo palang na pwedeng gibo. Dakol na alternatibo. Dito yan. Dahil mo kayo po nibalik na naman ta. Kung malog ang Meralco, Oo. PSP na naman yan. Oyo. Diba? Pribadong negosyo niyan. Operation. Magagaygo kay referendum yan. Baka man yan karong-araw. Ano? Iyo po. Ang ginibuta baga Henry, nagpaapod kita kay Agma kung naramduman mo sa Astrodome. Iyo po. Online pa kita sa mga taga-Primera Distrito. Tsaka Tercera Distrito. Diba? Nagtiripon mga sanhinda. Online baga kita. Talagang pag-motion ko, mararampahog Sa Astrodome. Astrodome. Kaya kung nahalin na nag-against naman, kaya dinesisyon ng Teto Gabos. Kaya sa ngunyan, kung ano man ang sa Aleco, magdidesisyon kita Gabos. Pero ako, may proposal man ako. Iyan. Kung may Okay. proposal si Kong Kaloy, Igwaman. kita. I Ako. see. So, in other words, ako Tabigo, nagtubod na ang Aleco is for the past years Opo. mismanaged. Opo. Mismanaged. Ay. Kasi, Henry, ang negosyo, imposibleng malugi kung monopoly. Diba? Dahil Yeah. kalaban, tatabalugi ang Aleco. Opo. Tapos kita nagagapit. Pero dahil nagta magparabarasulan. No? Mga politiko, dahil nagta magparabarasulan. No? Kansala ngayon ka. Para sa kuya, let us now be proactive na kita. Okay? Opo. Opo. So again, Henry, para Opo. makalarar na yan, alam mo di ako nag-press release, and dito baka magbaras na naman, sina ngayon, nagpasuruway na, dahil mo palang niya totoo. Pero ako, in fairness man, si Kong Kaloy, ang aim niya, kung paano man makatabang siya. Yan. Sa pagtubod niya, ito ang solusyon. Pero Yes, Henry, yes. that doesn't mean na yung pagtubod niya, yun na, di ba? Yeah. Oo. Remember na pagdidesisyonan ka, boss. Yeah, Okay? opo. In other words, again, Gob, sa mga, ano? in other words pala, dakulo ng mga alternatibo na pwedeng gibon in kaso para ma-rehabilitate na ninbo ang Aleco. Ano? Sa road dyan, pwede kitang dapat pautangong kita ka national. Opo. Niya. Yeah. Ano ba niya? Sabi ninda, tabangan kita. Kasi pag-appointment ako, di tawan man. Actually, sabi ni Buksit, Oo. taga-tawan kita, pero di ito. Yeah, opo. Kung gusto rin da, Henry, arog ka ng plano ko. 300 million sa tuya, 300 million man sa inda. Oo. Ang aning masabi ta na sincero kita. Yeah. And we put an independent na overseer. Oo. Oo. Bala ko, although may board kita, Netanal yun, elected niyan. Iyo po. Pero ako, regarding the financial infusement of Albay, palaga kong overseer. Di ba? Opo. So mga nasa mga respetado ta. Overseer lang. Yeah. Para Opo. ma-check ang inyong pigagastusan ta. Baka makaroon na naman kang bikir yan. 2 billion na wara sana. Di ba? Oo. Naunduman mo kang after
remain. Yeah. Nawara itong 2 billion. Bako man na nawara, they na to no avail. Opo. Meaning, di man napakaray na talagang magka-rehab ang Aleco na mawara sa mga utang ta. Talag manon, kang Henry, nagtukaw man ba kami dyan na Governor Cato Gonzales? Iya po. Ang utang taman sa na Henry Cato, matugod ka, 200 million lang. Kung kaya tang bayadan, ang nainali kami, nagbarago naman, mag-board na naman da. Pagbalik ng 3 o 4 years, Insan Henry, ang presenter na ni then President Pinoy, through Secretary Petilla, ng DOA, matugod ka Henry, mahulog kami doon, nando sa kabangko. 2 billion na sa utang ta. Bilyon na. Nagapot ka to siya na, anong giniribo ninda ka sa Aleco? 2 billion na. At that time, Henry, ang 2 billion. 6 billion na ano yan. Diba? Okay. Yun ni Henry ang masabit na deka mo po, karo bagayan sasapuyang promesa sa mga albayano na dahil ko papabayaan yan. Na nakuatan na iyan, dahil nakita matugot. Kaya alam mo ka, Henry, bumilaba ako, nakababa ako, Henry, ano man mga ginibo ko. Diba? So, rehabilitation plan, dahil mapigir-implementa. Pero ngayon, Henry, siyempre nanganap mo na kitang kwarta, pwede kitang, kung may credit line kita. TBP or Land Bank. Makasakasan yan mapautang sa tuya. Pero ang problema, Henry, siguro doon ta na mawara ang kwarta. Diba? Opo. So yung masasabi, Henry, yan, sabi ko nga I will be meeting kung ano ang mga pros and cons. And I would like to assure the Albayanos na gabos kita madis because sa tuya yan. Opo. So in other words, Tabi Gob, as of now, lalo na ngunyan, ang Aleco, kaya pa talaga ki-immediatamente yung rehabilitation, paano? Yeah, but we need capital. Kwarta. Henry, kwarta ang kepuhan ta. Opo. Kasi, Kasi magparakorang kita, para tararon kita, na kitang kwarta, na mangyari, anong pangbakal ta? Yeah, opo, okay. Eh, ngayon Henry, ang koleksyon kang Aleco, baka pangbayad sa na yan kang pagbakal kang kuryente, pang sweldo, pang maintenance, pero sa pinapuntang CAPEX. Kasi sarong kumpanya kasi, o sarong nagapadalagan kasi sarong kooperatiba, dapat may CAPEX. No? Like in private, ang pinapuntang CAPEX, pinapuntang capital investments, no? Or expenditures. Meaning, nag-invest ka, alam mo, nagbahal kang mga poste. Dapat may pang-capex ka. Nagbahal kang transformer, nagpalag ka sa substation. Yan ang may puwantang yan. Na para ang Aleco makabalik na maging efficient. Opo. Gob, idol, siguro na nakahurong ka na kang grupong ini, igwa kisarong option na pig-propose sa Albay, ining may kinaraman sa 100% renewable energy sa 2030. Garo may kay may napirmahan na gari MOA between Governor Lagman insin ang grupong ini. Nakaabot na po sa imo ining plano na tabi sa imo go by 2030 tabi sa probinsya kan Albay? Henry, ako Henry, bigim-bitaran man ako kaan. Oo. Sa matter of fact, Henry, this coming September 30, bigim-bitaran ako sa Bangkok para sa mga investor. Opo. Ining grupong ini, alam nila na ang atuwi advokasya. Kasi nga nasa baba na ako, Henry, si Governor Grex, pinaaram ako kaan, supportive ako kaan. Pero Henry, ang renewable energy, Henry, is a source of electricity man sa naan. Yeah, correct. Diba? Correct. Ang importante tango yan, so distribution. Yan Henry na renewable, yan ang mabakalanta. So, panini. Barato. Yeah. Kasi man Henry, kung mahal yan, mamahal bang ganun kita. Magiging producer kay kuryente ini. Producer yan. Actually, ngayon baga, nakakabakal kita si 7 pesos per kilowatt. Kaya baba kita mo yan. Maraming neta medyo baba. Kaya lang pag nasa OSMP kita mo yan So mga independent producer. Parang spike ini, di kitang maginibo. Ang CSP kata, yung competitive selection process ta, is only good for 40% of the total requirement. So meaning, so 60 o 50, naka-expose kita sa OSM, ito matakot. Kaya baga minsan, may na-spike ang... minabahalang ka ang presyo kang kuryente. Pero Henry, balikan tagara Henry, ining sabi mo, ining renewable tabi, source of electricity ini. Diba? So, bakalan ka na. Pero ang Aleco po is a different thing. This is distribution.
Kasi maski pa may exhaust ka, kung ang mga transformer ta substation ta inefficient, magaling mangyari yan. Kaya papakarayon ta Aleco ang distribution. Oo. Pero importante man ng renewable, ta barato ini. Yes, lalo na. Sa beginning size. Mababang kuryente. Tapos ma-reduce ta, mapakalita pang Aleco, Mm. lalo na ang mga gamit ka ni, ang system doon sa rong kalaban ta sa Oo. albayan, nagkawag. Mm. 23%. Henry, one of the highest in the country. Dahil man nangyayari, 23%. Grabe yan. Opo. Meaning, Henry, kung nagabayad ka kay Sanggatos, ang 23 pesos, yung mga waste yan Yeah. na mga system, no? Technical and non-technical. Ang technical, yun yung piapuntang sa mga dilapidated ng transformer. Opo. Ang non-technical, inihandre sa mga amigo ta dyan. Sabing sigan sa rabit. Yun sa mga... Yeah, okay. Opo. So, Gob, sa 2030, di ba, kaya magana ka investor ka ini? Isa ma-invest kan pag-abot ki ma-produce ka kuryente, di ba? Halimbawa, sa Albay, may mga windmill, ngaya, etc. May solar panel sa Albay. So, nita magana po ka investor ka ini, tabi, by 2030. Di ba? Actually, Henry, kung gusto tamatin ng 2030 at 2025 na 5 years na sa 5 years. pa magiro na kita ko yan. As a matter of fact, ito grupong ini, gusto lang yun namin mga investors. Pero kita nga, dakulan ako ngayon kay mga gusto maglaan. Oo. Kaya po, ang distance sa substation, naran eh. Kasi mahalon. Ikaw sa bangkiruan, pinigibuhin tayong waste to energy. Iya That po. is renewable. Nakulang bagtang basura sa bangkiruan. Pero pa ito. Nakatambit ko tayo yan. Pero arayo yung substation, mga 20 kilometers yan. So, ang gastos niyan, pag-ibo kang linya, para makapid sa substation kang Aleco or NGCP, we need 5 million per kilometer. Dakula yan. Dakula pala na. Pero kaya yan kang investor, pero mamahal man ang kuryente ta. Di ba? Kaya dapat itaning talang. Oo. Hindi Okay. nga sa, kita magigutang Bitano and Washington substation. Ang problema, hindi na sa uya kasi, ang pinaka-doable mo yan is solar panel. Iya po. Like what they're doing in Europe. Yeah, Solar iya po. panel mo yan. Hindi kasi mga windmill and medyo long shot pa sa tuya. Maralang pa kita kaan. Kita bagang paros ka, amihan, Yeah. abagat. Mahanap talaga kita kaan. Iya At po. ikagwakaan Opo. sa Katanduanes, di ba? Opo. Ikagwakaan sa ibang ka. Yeah. Pero ang miyan ng mga renewable, waste to energy is also effective. Pilit ng i-cluster ng mga munisipyo. Tulong cluster. Para may mag-investig di waste to energy. Nakula ko na bagay yan. I see. Diba? Okay. Opo. Pupunta mga basura. Yan ang pinapunta na renewable energy. Iyo. Duman pagkagob sa Europe, ang kadaklan sa mga hotels, mga harong, kadaklan may solar panel. Correct. Buda, minakwan sinda, igwa sinda kipigaapod na bibalik sobra nindang din na konsumo sa kuryente sa grid. Correct. Yan ang practice Actually, naman eh. yung klase ang solar panel. Yeah. If you ride a train, maalin mo, sa mga dapat sa mga rice field, Yeah. yung kinumpit na baga, puro na solar panel. Puro kwan siya, solar farm. Solar farm. Then solar farm pigapon, maalin mo, garong ka maalin, ma-impress, maski sa China. Which you can do that also in Albay. Yeah. Okay. Kaya po sa naso distance, siguro doon, tanarani kita sa substation kang Apo. NGCP, kasi may batas kita, Henry, pag below 50 megawatts, pwede kang doon diretso sa Aleco. May batas eh. Pag more than 50 megawatts ang kaya mong i-supply, NGCP ka. I see. Dumang ka mafid. No? I see. Pero Oo. pag ilig 50 is already enough individual. Ang substation kang Albay, siguro mga 200 plus man sa nagata, 250 ata megawatt. Oho. So yan tabi ko bang gari mga ways to go na pwede tang hilingon in the future sa Albay? Pagabot sa Pero kuryente. sa nguyan, Henry, ang pigigibo ko, anong pinakamadali mo na? Opo. Oho. Grabe ning pasaway na nangyayari bagasi. Bako man yang gusto kan mga empleyado po talagang di kitang magitibo dahil dilapidated na ang Aleco. Opo. Diba? Aysa. Opo. Okay. Governor, salamat Ang on tabi. gamit, I mean. Salamat po sa clarification kan mga isyong yan. Last na lang po ang gusto kong ihapot sa imo. Tangon yan, naguluwas regarding naman sa presyo kang baybay, graba, asin iba pa. Nailing ko po sa imong post regarding sa advisory sa Gabos na dahil man dapat na maglangkaw ang presyo kan mga aggregate sa Albay, tamay, suficiente po kitang stocks. Pwede tabi ko paki-clarify ka ini. Aram mo, Henry, baka arugunin daan sa gasolina. Opo. Pag may gear baga, Henry, sa Middle East, nag-anticipar, binataas, Yeah. baka ngayon maubusan. Iyon man ini, di ba? Sinarado ngayon ni Gog. So, kung baka ngayon maubusan, di mataraas. Aha. Henry, dakulo na ng supply pa.
Data po pinundo ang pagluwas kang produkto. Opo. Ang pinundo ta sa na Henry, gusto ko i-clear. Extraction. Okay. Henry, grabe Henry. Mm. Aram mo Henry kasugma, pinadumang ko si B.A. Rolly, Budaso, Enro, sa may bunga. Opo. Sa balagbag na bulod, pigitira na. Ayan, kawala na ba ito? Halang Yung kawala ito ang depensata sa mga lahar. Oo. Ako Halang kawala ito. kulang kumpanya ini, ang suspekta. May mga bako duman. Oo. Parangaran mo na ito, baka political na naman. Opo. Oo. Pero biro mo yan, may ECC man, pero ang ECC is subject for compliance. May mga nire-require pa dyan. Opo. May exemption yan. It can be revoked. No? Especially if it destroys the environment. Kaya mo yan, Henry, inaping suspendita. Maararo mo na, Henry. Oo. Patugod ka, Henry, nag-ibuk sa dirin ng gali, nowhere. Grabe. Pig divert sa gali, dahil magkiluwasan. Ang problema, raro mo na. Pag yan, Henry, napanog kay tubig, dito mang pigikuan, mahanap yan kay kababan. Yeah, masok pa. Yun ang pagtakutan. What happened to Gedobatan? Napilitagiraran na nangyari kan 20. Time baga ni Presidente Digong. Yeah, diba? opo. Nagkagaradan. And sa kuya Henry, kay Pontay nita, dahil nakitang kontrol. Ural daw, Henry, nag-akuro ang ki-delivery. Dahil na So, ilingutan mo na, ngayon mo na, o sige, iruluwas na mo na ang mga produkto para paano kay produkto. Kaya nag-warning ako, nag-iyo ako, Henry, na yan, economic one yan. Opo. Sabotad siya na magkuhan sinda, di ba? Sinda mag-alangkaw kita kang preso. Henry, ako baga sabi ko, 2 months ta kay puhan ta, tadakulunong sinda, Henry. Opo. Di ba? Yeah. Pero Henry, pag napakareta na ini, idedeta na lang to ng 2 months. Kung nailing ko medyo ang buffer ta, so okay na, depleted na. ini. Oo. Anyway, Henry, may mga pinasara na ba kita? I think siyam na. Pito, ngunyan, may pinasara kitang duwakan saro, di ba? Opo. Digata sa may mabinit. Linuho na sumayon. Opo. Na baga, dumi naman ako, Henry. Ang iba pating, Henry, kaya gusto ko nga ni apo to ng DNR. Tawag ang Bureau of Mines. Ang EMB. Natatapig para tanawan ini, para tulutan ini. Opo. Pig para tawang ki ECC. Pero baga ang gigibon, Henry, o sige, bala na ka mula, Gio, kung ibawalin doon, dahil yan, basta kayo matao. Oo. Diba? Yeah. Maray kung ang LGU, sabi masigasig, paano kung magpabaya ang LGU din? Problema. Sa apektado. Diba, Henry? Opo. Okay. Ako kung maging politicize ini, for the last 2 years, yan, dapat ko yan, kung di pwede, di ba? Protected areas na ito Arani na sa, halos nasa 6 kilometer na. Kaya nga sinabi na taki, no activity. No human activities. No man's land, pero may mga bako, pwede ba yan? Opo, oo. Okay. So, paano po masiguro na ang baybay sa Albay, lalo na sa mga taga-Albay ang makonsumo, bako po mahalan sa ng babakalon? Di, kita ba hindi, pig-warning ko mo kita. Pag inaraman ko hindi, ay di, blacklist may ka mo. Yeah. Tatawan ko na ngunyan sa mga nag-violar. Remember, bako man yan right din na tauban sila, privilege yan. Di ba? Kasi Henry, pag manada ko pretend, hindi ka na, blacklist ka, tatawag ko sa mga, tatawag ka sa mga formal. Yeah. Anyway, Henry, I would like to assure the Albayanos na oral doon nakamonitor ako. Paluwi kita ko niyan. Pag napunta na ini, sa mga talagang grabe na, so mga kuhan, we will leave it man sa mga, i-relate man sa mga pwedeng mo na magdalagan na. Pero sa mga na-cancel ta, definitely, dapat mag-rehab muna sila. Yeah. Ang quarry, Henry, pag pinapundo ka, temporary lang yan. Pag nag-rehab ka, you can again ask for inspection. Pero dapat ang quarry, pareho man ang kamina, may benching yan, pigi-bench yan, Henry. Di yan pigasalot, may benching yan. Alam hindi kita magparakalot na more than 5 meters. Bawal man yan magparapararong ta. Pag nagyanadakwa ng tubig, pwede mag-landslide yan. I see. Opo. Gob, di ba kwantabi, ang naisuhan ki permit, quarry permit, dapat gari may obligasyon siyang i-repair, i-rehab ang hinalian, ang pigkwarihan niya? Pati sa ordinansa. Correct. Yung nga ni, ano isalidang hindi, luluho na ba? Gusto mo, Henry, bananta ka. Oo. Sa'yo sinamako ngayon na bye-bye. Sen managad baso. Sen managad mako akan. Isusulat mo gara dyan sa kinalutan. Oo. Ang medyo arugkan, manata nagtukad ako. May mga gali kita, ginalibuang kitinampo sa laog, prep-prap pa. Naiko. Bawal manan. Pero na permanent. Oo. Iba duman sa post ko, nalim mo, Henry, may mga riprap. Ginibuang higaro highway, pala pababa. Diba? Anong aplikasyon ka ang pag nagparauran dyan sa mayon? Makusugo ng uran? Siyempre, pag yan, ginibuang mo kitinampo, yan. Oo. Siyempre, mapektaran suwid kang
kanggali, di ba? Masaliti yan. Oo. Di ba? Yun ang pwede mag-divert ang tubig tulos. Kaya dapat baga freeway yan eh. Iya po. Di ba? Iya po. Dapat buwelo yan. Okay. Kaya ka pwede mag-lucky structure dyan sa laog. Kumalag ka man dyan, temporary. Yeah, correct. Wag yan mo, problema yung pwede concrete, no? Oo. Bawal yan. Yeah. Okay. Kasi kung Governor, anong size kanggali, dahil pwede pa sa dito niyan. iya po. Gari pag pigahali mo ang tag sa ibong kanggali garugub, gari nagulosin ang soil, di ba? Pwede magkaigang erosion, ang tampi. Nagdumang kami sa may tumpa, Opo. barangay tumpa sa Kamalig. Mahalin mo yan, Tinampo, dapat, sabi din na sa construction, dapat 6 lane o 4 lanes. Dahil naman itong mga 4 lanes, kasi sige na, Henry, ang so ano ito, so nag-erosion? Nagkaigwang erosion? Erosion na, oo. Oo. Sa mga pag delikado nga na magtindog ka sa gilid. Nalig mo, pig-repair, di pa rin na nga-repair, Henry. Opo. Ito nga ning tinampong itong paduman, baka kaunon ito kang kang erosion. Bilog na yan kaunon. Opo, Pag okay. dito repair, magparauran. Ang daga kasi, Henry, pag na-disturb yan, napagpad ng tidaw na, alam, so nataptap bagay tubig niya, so garon na kuha na. Iya po. At talog na nakitubig, dakol ng tubig. Oo, na bilog na mabagsak. Yeah, opo, okay. Okay. Governor, salamato na maray po sa oras mo sa DCGB sa clarification kang issue. Thank you, Tabi Henry. Thank you. Thank you so much, mga tugang Governor Noel Rosal. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. So nadagog nindo mga tugang ang clarification kan tungkol diyan sa paglaog kang Meralco. Nakauron ka ni Jimmy si Congressman Caloy Loria. Boda tabi yan na issue diyan sa quarry na ang hadit baka ngaya magmahal tabi ang presyo kan mga aggregate sa probinsya kan Albay kung kita na pong nangaipo. Ay assurance ang gobernador na nakamonitor da tabi sa kan sitwasyon. Kung medyo tagilid na ang sitwasyon, magibo naman kimagkanigong laksa. Yan po ang Baretang Bareta. GP, Baretang Bareta. Mga tugang sa inyong programang anapot sa DCGB. Magbabalik po kami. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tuhod, siko, baywa, paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng arthritis yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw.
Mabibili ang Artesin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artesin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artesin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kaso-kasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kaso-kasuan. Mabibili ang Artesin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the number one extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the number one extra strong beer in the world. Numero uno, tulad mo. Drink responsibly. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kung para sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Anhapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Mga tugang, balik po kita sa programa nga hapot sa DCGB. Sandali lang, tamay apod kita. Hali po sa tuyang listeners. Hello, good morning.
Yeah, sir. Ano po may paglilingkod? Gusto ko lang mag-participate. Sige, sir. Go ahead po. Sa Aliko. Pero, para sa kuya, open ko lang, Aliko is, good naman. Good naman siya. Sa community, talagang community owner siya. Opo. Ang problema kayo mga business-oriented ining renewable, tapos ining miracle, lalo na. Yeah. Oho. Nagtutungod ako na ang pagkukulong bilang kami mga consumers. Ang number one pagkukoncern me is generation charge. Iyo po. Hindi, so, they are talking only, sinda mga naka-opisyales, hindi mo they're just talking on business operation. Opo. Dahil nagsasabi nila sa mga nagbabarayat, ang alay ko is now, nasa natural na almost natural 4 pesos siguro per generation charge. Opo. Pero ang meron ko, lumang sa Manila, 21, almost 22 pesos per generation charge. Iyo po. I believe na pag ma-privatize ang alay ko, sigurado na may increase yan. Hindi mo pwede ang private na mura lang kasi parang ano ko din. Yan, may kasi na clearing sa APEC, kaya parehas mo sa operation nila, APEC, sa ko. Parehas ang operation kaya, Iyo po. private entity kayo yan, private nicho kayo nila eh. Dito yun, magayon lang, mag-campaign, pero the same ang operation nila. Okay po. At tingalin ng renewable energy, China Med, natin na po para kung kita sa mga China Med. Iyo po. Okay. Takot na ako. Tama, ang number one, ang China is trying na ma-monitor kita gabos. Iyo po. Kasi number one, ang electricity sa monitoring. Ang electricidad, number one siya sa monitoring ng mga international nations. Wireless yan. Iyo po. Hindi yan na-detect na renewable energy ng China naman. Okay. So generation charge lang importante, maraman. Hindi yung business, magayuno ng business transaction nila. Opo. Para daw sa sharing doon. Please lang. Okay. Aliko is no to other foreign mga investors. Yeah, opo. Sige, sir. Salamat pong maray. Thank you. Okay, bye-bye. Alright. Si Kuya Nes may reaction gayon, Kuya Nes? Hello, good morning. Yeah, good morning po. Duwang bagay tabi manungod sa Aleco. Kung an Aleco papadaguso na mag-exister, an magayong garo, i-organize na tunay na kooperatiba na mag-supervise man kang CDA, Cooperative Development. Nganing may mga investor, ano Kuya Nes, ano? May mga investor na maglaong. So ang direksyon talaga, pagkarayon talaga sa Kimaray, siguro sa kamugtakan mo yung kanaleko, maski anong gibuho na pagparasingil sa mga tao, dahil naman mong kayang bayadan na iyang kang aleko ang utang. Kung willing ang gobyerno na imbis pagpara burugtak sa ghost project, flood control na nakakapabalugod, itabang na sa aleko na makapuon ang aleko kit maray na start under na kang CDA. Then kung dahil man sanayan magigibo, okay na garo ito na dissolve na ang Aleco na yan, haluyo na, sabi ni Governor, dilapidated na, garo dahil mo bubuon sa kahaluyan na. Kumbaga, halio na, tao na lugod talaga sa sarong pribadong korporasyon na makakapakaray kang supply kang kuryente sa albait. Saro yan sa kausa, kunata mabagal ang pag-develop dahil sa problema sa kuryente. Opo. Okay. Tapos, kung magayon ko kung ma-implement itong net metering saro pa yan. Ang mga tao magburog taki solar panel na ma-supply sa
Aleco or sa kung gisaynan ma-distribute kang power. Taro itong makakatabang sa pagbawas sa kakulangan kang kuryente. Itong garo na banggit ni Governor na maghanap kita ki supplier ki mga panel, solar panel. Kung mapabarato kimaray ang solar panel mula ining ibang mga gamit, ang mga tao ma-encourage na magbugta ki kuya ninda mga panel sa mga lugar ninda. Dakula yan na tabang. Maningit ang bayadan kang tao, mabawasan man ang brownout. Igwa na kita ki sa renewable po yan, supply of electricity. So iyan lang ang nahiling ko diyan na kuyan direksyon. Kuyan talaga adala na kung viable pa ba ang Aleco, kung dahil naman sana punduho na. Biyo pa. Pag nagluyan ng lahi, puhunta na ngayon, bago kita. Iyo man ang ganda Iyo man ang ganda. Okay. Okay. Na kayan? Okay. Thank you, Kuya Nes. Salamat na maray sa reaksyon. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi ako po, kulang pagkasabot ko sa cooperativism. Pero naggaman akong dito na nadagog na tungkol sa mga kooperatiba. Ano naman nagkaroon sa rong gibuntang opsyon? Ang Aleco, i-register na tunay na kooperatiba. Tanghani na sa mga may kwarta, pwede po mag-invest dyan. Di ba? Perang millions of pesos ang pwede mag-invest ka dyan. Kung ka member ka kang kooperatiba, tunay na kooperatiba. Ano daw kung adalan iyan na opsyon na iyan? Ano? Nganing mahiling ta. Hello? Hello, sir. Yes, sir. Parang po kayo ni sa huyang hapot ng saras. Simple. Nata daw po, dahil nasusimbag ining hapot ko, sa huli na akong hinapot kaya. Nata daing accountability ang mga nakakapot kayan. Mas pidakulo na ang kuminapitaan dahil accountable. Iyo. Tuloy-tuloy ang nakabasang ang kwarta dyan. Nata mag-araw kaya. Okay. Sige, sir. Ihaputa yan pag-abot kang alaw tabi bossing. Iyo. Otoridad po nendo na. Otoridad talaga na. Iyo po. Ano nangyayari sa cooperative? Daing accountability. So, mga nagkarapot. Okay. Mga board of directors, manager, firming nakakadulag. Opo. Tapos pakadulag ninda, alin tuto. Opo. Okay. Sige, sir. Ihaputa po yan, ha? Ihaputa po yan. Okay? Sige, sir. Salamaton po. Salamaton. Mga tugang, bago kita magpaaram, may nagdigdi sa DCGB, ang pangaran po si Josefino Espinosa. Aram mo, pig-admire ko ang lalaking ini. Nawara niya mga tugang ang sayang brown rosary. Pigla nga ngapudan sa ngunyan kung paano makauli, sunawara niya na brown rosary. Ang sabi niya, garinawalak dyan sa off-road trail adventure park sa may Kagsabaruin sa Daraga. Baka po napurot nindo an sa iya tabing rosary na color brown. Haloy naman da sa iya ini, siguro mga 21 years na sa iyang rosary. Pero iling ang mga tugang an sa iyang kuan, an sa iyang... Tapi naman baga bumakal ka tulos pag nawara, di ba? Pwede bagang bumakal ka na lang ki rosary pag nawara mo. Pero iling an sa iyang mga tugang na ano yan, an sa iya tabing enthusiasmo na maibalik an sa iyang rosary. Si Josefino Espinosa nagdigdi sa DCGB, baka po nakapurot ka mo ki Brown Rosary, dyan posible sa may off-road rail adventure park sa Kagsabaruin sa Daragalbay. Pakibalik na lang tabi, digdi sa muya, mataon na lang pa, ako na mataw ki pamasahin mo tabi pag induli mang rosary digdi. So mga nakapurot tabi, pwede ka mo mag-text sa 0928-317-1747. 0927-317-1747. Ako, Ronald, pirmi ako may rosaring dara. Yaon sa laog kan sa kuyang auto. Kaya lang kakansigin na so, laog ko kan cellphone ko sa bulsa. Kaya may bulsa ko sa, kaya ang rosary ko nasa bulsa.
Kaya lang sa makuot ni Sir no, nabubulnot ki bigla napuputol. Oh. Kaya igwa ko diyan sa auto. Magayunon po pag may rosaring dara. Diba? Kaya siha nga ang ko ini si Josefino Espinosa. Pwede man siya nang bumakal siya dyan kay rosary, kundi nangangapudan siya na ito databing rosary, mga tugang na nawara niya, baka po pwedeng ibalik nindo kung napurot po nindo. There's a reason for the sunshine sky. Salamat po kasi ng pagantabay. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Goodbye! Di pong personalan si Henry M. Taghapot lang. Thank you. Goodbye. Mabuhay. Anhapot, kaiba si Henry